Paggabi na, nang abala na ang lahat sa pagpapatayo ng kanya-kanyang tent. Mag-o-overnight kasi sila roon kaya may kanya-kanya silang dalang tent. Abala naman si Freen sa pagpapatayo sa sariling tent. Kasalukuyan siyang tinutulungan ni Trixie, ngunit parati rin siyang naiiwan nito, dahil abala rin ito sa kaka-assist kina Cheska at Karen. Hindi naman niya maiwasang mapasimangot, dahil sa tuwing sinusubukan niyang itayo ang tent ay mas lalong bumabagsak lamang iyon, mawawalan na sana siya ng pag-asa nang may biglang humawak niyon. Sa pagdako ng mga mata niya ay nakita niya ang nakangiting mukha ni Becky. Tulungan na kita, pagpresenta nito. Hindi pa man siya sumasagot ay kusa na itong kumilos para ayusin ang tent niya. Tahimik namang tinutulungan niya ito, hindi talaga kasi siya sanay sa mga ganitong bagay kaya, nang mabilis lamang nitong naitayo ang tent ay bumilib siya rito. Wow, thank you Becca, napalingon sila sa pinagmulan ng boses, nakita naman nila ang nakangiting si Trixie, nginitian ito ni Becky, salamat, sambit naman niya kay Becky saka nagbawi agad ng mga tingin, attention, attention, girls. Sunod-sunod na sambit ni Sofia habang pumapalakpak, napalingon naman silang lahat dito. Pagkatapos niyan, pumunta na kayo dun ha, sabi nito sabay turo sa lamesa, kasi, maya-maya kakain na tayo, nakangiting nagsitanguan naman sila. Nag-ayos na muna sa sarili si Freen bago pumunta sa lamesa. Sa isip niya, mabuti na lang at nakabili siya ng tent dahil mas komportable siya lang mag-isa roon. Dahil may pagkakataong kapag tulog siya ay hindi na niya napapansing hinuhubad niya ang suot niyang damit. Matapos nakapag-ayos sa sarili ay pumunta na siya sa lamesa. Naging maayos at masarap naman ang hapunan nila dahil bukod sa masasarap na pagkain na naroroon, ay na-e-enjoy rin nila ang sariwang hangin at natural na ingay ng kalikasan sa paligid. Ilang oras pa ang dumaan nang maupo na sila sa kanya-kanyang tent. Hugis pa bilog ang pagkakaayos ng mga iyon at ang tanging nasa gitna lang nila ay ang ginagawang bonfire nila Becky. Pinagmamasdan na niya ngayon ang nililikhang bonfire ni na Becky at Trixie, habang nakatingin sa bonfire ay napapasulyap naman siya sa mukha ni Becky. Sa isip niya, hindi lang pala ito malakas at sanay magpatayo ng tent, magaling din pala itong lumikha ng apoy gamit lang ang bato at kahoy. Siguro mahilig talaga siya sa adventure kaya sanay siya at madali lang sa kanya ang mga ganitong bagay. Sa loob-loob niya habang nakatingin sa mukha nito, automatikong napa-arco naman ang mga kilay niya. Ano ngayon kung malakas siya, kung sanay siya, kung magaling siya, who cares, walang may paki. Inis na pagbawi naman ng kanyang isipan, hindi kumpleto ang usapan kung wala ito, sigaw ni Cheska habang itinataas ang 2 bote ng vodka. Napalingon naman silang lahat dito, inilapag nito ang mga iyon sa kabinuksan ang dala nitong speaker, pumailan lang ang magandang musika sa paligid, eksakto namang natapos na sila Becky sa paglikha ng apoy. This is really perfect, malakas na sigaw ni Sofia, katabi nito ang 2 mga kaibigan na kasama nila sa training. Kumpleto na sila habang nasa gitna ang bonfire, ilang sandali pa, nagsimula na silang uminom at nagkwentuhan. Nang mga oras na iyon ay katapat niya si Becky, katabi naman nito sina Sofia at Cheska, habang siya ay katabi sina Karen at Trixie. Habang nag-iinuman ay parati niya lang kausap si Trixie, kahit kasi napakakulit nito ay ito ang mas malapit sa kanya. Oy, Becca, bawal magpas ha, kailangan mong uminom, nakatawang sabi ni Cheska. Oo nga, uminom ka kaya, nakatawa namang sabi ni Trixie, sabay abot ng baso rito. Iinom na yan, paulit-ulit na sigaw ng lahat habang siya ay nanatiling tahimik lang. Tinanggap ni Becky ang basong iyon, ilang minutong nasa kamay lang nito iyon. Ilang minutong pinagmamasdan lang nito iyon, hanggang sa ito'y napapikit. At diretsahang ininom ang laman ng baso, kasunod naman noon ang mas lalong sigawan ng lahat. Nabinyagan na rin si Becca, hahaha, nakatawang sabi ni Karen, bad influence talaga kayo, hahaha. Hahaha, how's the feeling Becca, masarap ba, hahaha, tanong ni Trixie. Kitang-kita niya ang mukha nitong hindi halos may pinta dahil sa inuming iyon.
Kitang-kita niya ang waring nangingisay na katawan nito dahil sa kakaibang lasa ng inuming iyon. Sa huli, ay ngumiti at nagsalita ito, "Ang tatapang ninyo, ha ha ha." Sa narinig nilang iyon ay nagtawanan naman ang lahat. Lumipas pa ang ilang oras, habang napaparami ang kanilang pag-inom ay mas napapasarap naman ang kanilang mga usapan. "Trix, may tanong ako," seryoso niyang sabi, inilapit naman nito ang tainga sa kanya, "Ano yun? Naranasan mo na ba yung slow-mo?" Napatawa ito bigla, "Ha ha ha, ano bang klaseng slow-mo ang sinasabi mo? Yun bang parang bumabagal ang pag-ikot ng mundo? Yun bang hindi mo na napapansin ang paligid dahil ang tanging nakikita mo lang, ay yung taong nasa harapan mo?" "Hindi pa, pero sabi nila nangyayari daw yan kapag in love ka sa taong yun." Nang laki ang kanyang mga mata. "Ano, ang ibig sabihin hindi, imposible," sa loob-loob niya habang napatulala na lang sa apoy. "Teka," bigla nitong hinawakan ang magkabilang braso niya. "Sino yan?" Nang lalaki ang mga mata nito. Sasabihin niya sanang si Becky iyon ngunit mas minabuti niyang tumahimik na lang dahil baka lagyan lang nito ng mali siya iyon. "Girls, nakakabagot na," reklamong sabi ni Sofia na ikinalingon naman nilang lahat. "Any suggestions na pwede nating laruin dito?" Nakangiting tanong nito. Nakangiting itinaas ni Trixie ang isang kamay. "Ako Sofia, may suggestion ako," excited nitong sabi. "Ano?" Halos sabay-sabay na sambit ng lahat. Sa hitsura pa lang ng mukha ni Trixie ay parang hindi na niya magugustuhan ang sasabihin nito. Napatingin pa ito sa kanya bago ito sumagot. "Let's play truth or dare," malakas na sabi nito. "Ay, gusto ko yan," malakas na sabi ni Cheska. "Trix, sigurado ka ba? Gabi na. Hindi na ata safe na magde-dare tayo rito." Kunot noong wika naman ni Karen, "Truth or drink na lang kaya," suhestyon pa nito. "Ano ka ba, syempre walang magde-dare sa yung magtatatakbo ka dyan sa ilog," nakatawang sabi ni Trixie. Sige, yan na lang laruin natin." Excited namang tugon ni Sofia. "Tamang-tama, ubos na to," sabi nito sabay taas ng isang bateng wala ng laman. Malalim na napabuntong hininga na lamang siya. Tama nga ang kutob niya, hindi niya magugustuhan ang ideya nito. Kung noon ay okay lang sa kanya ang larong iyon, ngayon ay hindi na, dahil nandon na si Becky. "Okay, game," sigaw ni Cheska. Kasunod naman noon ang sigawan ng lahat. Wait, pag-agaw atensyon ni Trixie, natigilan at napatingin naman silang lahat dito. "Lilinawin ko lang, bago tayo magsimula, lahat ng mga malalaman natin dito, walang ibang dapat na makakaalam, lahat ng mga gagawin natin dito, ay mananatiling lihim lang sa lugar na to, maliwanag ba?" Yes, halos sabay-sabay na sambit ng lahat na halatang sobrang excited na. Si Trixie ang unang nagpaikot ng bote sa gitna nila. Sa unang pag-ikot pa lang nito ay si Karen na ang unang nahagip niyon. Tuwang-tuwa naman ang lahat lalo na siya dahil parating sina Cheska at Karen ang nahahagip ng bote. Sobrang ingay na nila ng mga oras na iyon, sobrang bilis na rin ang ikot ng baso. Hindi na niya pansin na napapadami na ang inom niya. Hindi na niya pansin ang pagiging maingay na rin niya. Hanggang sa natapat kay Becky ang bateng iyon, at ang kanina'y nakatawa niyang mukha ay unti-unting naglaho. "Oy, Becca," halos sabay-sabay na sambit ng lahat. Finally, truth or dare, nakatawang tanong ni Cheska. Ang tagal-tagal namang sumagot ni Becca, panunokso ni Trixie. "Truth," nakangiting sagot na nito. Matapos sumagot ito ay isang nakakabinging katahimikan ang sumunod na nangyari. "Becca, are you straight or?" Nang laki ang kanyang mga mata nang marinig ang katanungang iyon ni Cheska. HMM, mga daing ni Cheska nang biglang tinakpan ni Trixie ang bibig nito. "Pasensya ka na Becca, medyo lasing na kasi to kaya kung ano-ano nang itinatanong sa'yo." Pilit ang mga ngiting pagdadahilan naman ni Trixie rito. Pilit namang inaalis ni Cheska ang kamay nito. "Trixie, okay lang," nakangiting sabi ni Becky. Tuluyan nang naalis ni Cheska ang kamay ni Trixie sa bibig nito. "Ang KJ Moha," nakatawang singhag nito saka tiningnan ulit si Becky. "Becca, ito yung question ko. Are you straight or lesbian?" Walang pag-aalinlangang diretso habang nakangising tanong nito.